see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next. Wow! What you gonna say to mom? Tinignan lang ako. We can have this ham. It's very tender ham. Yeah, that's right. Did you eat your donut, Holly, or did Dad eat it? Tinikman niya ngayon, yun na yung gusto niya. I know, right? Good morning guys. Nagmamadali tayo. Punta tayo ng town. Today is September 22 and kanina dumaan sila Kylie. Kasi dinakot nila yung regalo nila kay Holly and then kay Kuya. Thanks, Kylie. And Sophie. Say thank you, Sophie. Hey, show Sophie what you got from mommy. Why are you shy? My God, this is not Holly. I know. What's that? Oh, Nail set. wow. Dear Holly, wishing I Precious. precious girl who's turning 5, a tender tangle of happiness that lasts all day long. Happy 5th birthday, have a great day. Love, Kylie, Joe. And Kobe. Okay, open your present. What's in there? Ooh. Ooh. Wow. Open it. Or these. Wow, you got clothes. Oh, you got jeans. I got squishy. Mom, was this for Cody or Holly? They're size 4 Yeah. and the tops are 5. Yeah, it's all right. Thank you. Ooh. Ooh. Wait, yes. Yes. Ah. What's that, yeah? I think you throw it, it'll come out. Yes. Cobes picked that. He thought you'd like that. Good We were going job. to get the smaller one, then he saw the bigger one. He said, what about this one? I Well, said, okay. Yeah, it's good because the weather's gonna be nice, hopefully. But I soon. got them in size 10. Yeah, yeah. But these I got in a Size- 12 because they don't have 11s at Kmart. I was going to get him 11 Yeah, because but you ever look at the size of that? yeah, That's it's big all right. enough for Yeah, him. yeah, that's all right. Kmart's are like that though. You have to go another Yeah. size. But yeah, that'll fit him. Yeah, it looks nice. Yeah, thank you. Stick. Para siyang frisbee. Here you go, love. Okay, Holly. Oh. Wow. Cute. Oh, cute. Ang cute oh. Oh, hi. Hi. And yung ating lip tattoo, hindi ko pa tinatanggal kasi hindi pa siya dry. Nagmamadali na tayo kasi may appointment ako sa likod ko. Asan yung bag? Eco bags kasi punta rin tayo ng calls. Kahapon dapat ako pupunta sa calls kaso si Jan ang nagatid kay Holly sa ano diba? Sa kanyang dance lesson. So hindi tayo nakapag-calls. Kukunin ko yung ibang tawag nun. Yung mga hindi ko nakuha nung isang araw. Ano nasabi ko ba? 9:20 yung appointment. Anong oras na pa? Nasa yung phone ko? 8:45 na guys. So mamaya na lang kausapin ko kayo. And ito, hindi pa siya tuyo. Mamaya ko na lang siya tanggalin bago ako pumunta or pumasok dun sa aking appointment. Okay, wag ka munang mag-ingay radyo. Okay, see you later guys. Dito na tayo guys. Meron pa tayong 12 minutes bago yung appointment ko. Kati ng mata ko. Tanggalin na natin to. Kasi dry na siya. Gustong gusto ko tong gawin kaso pag sa bahay na nandun si Holly, siya, gusto niya rin tong ginagawa. Oh, satisfying kasi guys, oh. Ah, diba? Ayan na. Andito yung ano ni Holly, oh. Bakit dalawa na ang ano niya? Bakit dalawa? Wait. Ay, wait lang guys, ha. Dalawa na yung jumper niya. Isa lang naman ang jumper niya.
Hala! Sino si Felicity? Ba't dala ni Holy si... Hindi ito sa kanya. Kaya sabi ko, bakit dalawa? Ito yung kay Holy. Buti na lang may mga pangalan. So, ibabalik natin to sa Tuesday. Ito si Holy. Bakit niya nadala? Ayan, oh. Sorry, Felicity. Ibabalik namin to sa'yo. Okay. Punta na tayo sa aking appointment. Mag-check-in muna pala tayo. Ano yung nasa loob? Hi. Good, thank you. Check-in lang tayo. Chona? Thank you. Thank you. Dito na tayo sa loob, guys. Yep. No worries. Ito yung loob. Guys, tapos na tayo. Sobrang sarap ng pakiramdam. Krinak niya lahat na dapat i-crack. Ay, sobrang sarap. Oh, tinanong niya ako kung anong pinaggagawa ko. Sabi ko, I've been cooking for 2 days. Oh, sabi niya, oh, that's why you're very tight here, there. Lahat talaga, inano niya, dinurog niya yung mga dapat pisilin doon. Tapos, krinak niya. Ang sarap ng pakiramdam. Lalo na yung dito. Yung sa spine mo, krinak niya gano'n. Pak! God, para ako nakahinga. Alam niyo yun yung feeling na yun. And, buti na lang, nagkataon na ngayon yung schedule ko sa kanya. Kasi, sobrang kailangan ko yun. Kasi, diba, sobrang busy natin. And, binigay niya na sa akin yung aking schedule. So, meron tayong schedule dito, guys. Ayan, may schedule tayo. Every month, may schedule na sa kanya. And, sobrang gusto ko siya. Yung una, yung isa yung gumagawa sa akin nung buntis pa ako kay TJ. Maganda rin sa kanya. And eto, bago siya kasi sobrang busy na nila. So, dinidivide na nila yung kanilang mga pasyente or clients. So, ngayon, sa kanya ako napunta. Si Jan, hindi siya nagpa-move. Sabi niya magstay lang siya kung sino yung gumagawa sa amin before. So, doon ulit siya. Ako okay lang kasi wala namang kaso sa akin. Si Jan, medyo wala lang. Gusto niya lang yung isa. So, yun na guys, yung ating appointment dito. And at least, meron tayong schedule. So, tapos na tayo sa October naman. October, November, December, January, until February yung schedule ko sa kanya. Same time, 9:40. O, 9:40 guys. Sabi ni Jan sa akin, 9:20. Di ba nagmadali ako? Pagdating ko dun, sabi niya, you're too early. Sabi ko, oh. Kasi si Jan ang naka-receive ng message. Kasi si Jan naman talaga nagpapa-appointment sa akin dito. So, siyang naka-receive. And tinawagan niya ako. Nasa fishing siya. Sabi niya, don't forget your appointment. It's 9:20. Sabi ko, okay. Pagdating ko dito, 9:40. Pero okay lang. Okay lang naman. Kasi napaka-relaxing ng nila, music. So, parang nag-rest. So, punta na tayo ng Harvey Norman muna tayo. Kasi titingin tayo ng ano yun? Ang dami ng parating. Merong isa dito. Dito naman. External hard drive. Yun ang bibili natin muna. Dito na tayo sa Harvey Norman, guys. Sign in lang muna tayo. Okay, naka-check-in na tayo, guys. Gustong-gusto ko din pumunta dito kasi tintin ng furnitures. Ganda to sa labas, oh. Ang cute ng table. Ay, ang baba. Baba. Sobrang bigat niya, guys. Bato ata to. Ang bigat. Di mo siya maangat. Ang bigat.
bigat niya. Pero maganda yung ano niya, yung sa ilalim ba. Parang ratan. Yun lang, pinakita ko lang sa inyo kasi nagandan tayo. Doon din ang cute. Okay. Hanapin na natin yung external hard drive dun sa electrical and computer. Doon, computers. Dito na tayo guys sa may mga external hard drive. Ang kukunin ko ay Seagate kasi yun naman yung ginagamit ko. Ito. 5 terabyte. Mayroon akong dalawang Seagate na red. Pinag-iisipan ko kung etong blue ang kunin ko. 5 terabyte din siya. Mas mura siyang $1 kasi 228. Eto 229. Mas mahal ang kulay red. Ano ba yung kunin natin? Ito na lang kasi para maiba naman yung kulay. Kasi halos red talaga yung aking. Dalawa ng red. Baka mas matibay ito, no? Ano ba? Kasi mas mahal siyang $1. Ito na lang siguro. Hi. Call a friend. Ito na lang kasi para maiba, no? Tapos nasira. Ay. Ano ba? Hindi ko tuloy alam. Bakit kasi hindi sila pareho ng presyo? $1 lang naman yung Mas matibay siguro to, no? Ano ba? Meron din silang 4 terabyte. Tapos 2 terabyte. I think yung kinuha ko dati is, ba't mas mahal yun? 258. Gusto ko kasi syempre yung matibay, pero bakit ito? Yeah, thank you. So ito mas mahal daw to kasi mayroon siyang extra program na ewan ko. Sabi niya, kung gusto mo yung copy paste dito ka. Sabi ko, okay, dito tayo kasi mas alam ko yung dito kasi may mga ida-download daw. Yung parang may tawag nun backup. Sure ba? Something. Hindi ko alam yan, guys. So dito na lang tayo kay mas mura pa nga siya, pero sabi niya, maganda rin to, at saka hindi mo kailangan kung hindi ka magda-download ng mga kung ano. You too. See ya. Okay, tapos na tayo dito sa Harvey Norman. Punta naman tayo kay Jonalyn. Kay Jonalyn tayo kasi kukuha tayo ng hotdog. Bilin ng boys hotdog, especially si Kuya. Okay, let's go. Tanggalin na natin ito. Dito na tayo kay Jonalyn. Mag-doorbell lang tayo. Dito na kasi. Ja! Sira ba to? Dinamihan ko. Pa. Wala. Siguro may ginagawa siya. Ang tagal natin hindi nakapunta. Tagal natin hindi nakapunta dito. Bakit ayaw? Jonalyn! Baka tulog siya. Hindi pa rin nagbubukas, guys. Ay! Finally, ayan na siya. Ano ginagawa mo? Ha? Nakatulog ka? Wala, dun kami sa likod. Nasa likod daw sila. Kaya ang tagal niyang buksan. Wow, ang daming stock. Puno ang kanya. Marami pa. Oh, marami pa raw parating, guys. Oh, nandito na. Liver spread. May kami. Anong mga parating? Ay, meron sila. Oh, jasmine Mga rice. Thursday, marami. Marami? Okay. Noted. Malaki, jumbo yan? Ano malaki? Normal lang naman. Ay, nandito yung batang aswang. Grabe naman siya kumakasma. Payat. Pero mahaba. Skinny siya compared dito. So, dito tayo sa lagi natin kinukuha. So, tayong dalawa. Tapos, longganisa ay chorizo. Okay, isa lang muna. Kasi meron pa akong dalawa ata. Doon o isa.
Meron sila dito guys, ibos. Kung sa Bicol, ang tawag namin dyan, ibos or suman. Okay. Meron silang siopaw. Pero next time na yan, kasi yung ref ko, kailangan ko munang bawasan sila. Ay, yung freezer. Ano nga to? Ilocos? Ilocos chicha. Chicha corn. Chicha corn. Masarap siya. Kasi hindi siya maalat. Hindi salty. So, ito. Trinay namin. Bago to sa kanya. Kumuha ko ng tig-2. Kasi, patry natin sa mga bata. Kasi sila kuya, gustong-gusto nila ang boy bawang. Meron pa ako sa bahay. Pero ito, ipatry ko kasi hindi ganun kaalat. Tsaka ano na siya, parang siyang popcorn, no? Puff na siya. Ganito yung texture niya, oh. Hindi tulad ng ano, boy bawang. Nabuo. Ito yung kinuha ko, hindi ko pa alam kung ano pa. Tapos na tayo kay Jonalyn, guys. And, nagpo-order ako sa kanyang corned beef na pure food. Sabi ko, i-order niya ako ng 20 pieces. Kasi, si Kuya, yun lang ang gusto niyang corned beef. Ayaw niya yung Argentina. Oh, highway dito guys, highway. Oh, papasok. Bibilis ng car dito eh. So, yun, nag-order tayo. So, baka sa next balik natin, makuha natin yung corned beef. Yung malalaking corned beef na pure foods. Kasi si Kuya, nagki-crave na siya nun. Meron ako doon na Argentina. Ayaw niya talaga yun. So, ngayon, Coles naman tayo, guys. Okay, dito na tayo sa Coles, guys. Galang tayo ng mask. And bag. And eco bags. Okay. Kunin naman natin ay yung panghanda ni Kuya. Pasabit to sa meron ako ditong 5 6 7 8. So 8 pieces. Okay, and kuha tayo ng apples. Etong Red Delicious. 1, 2. Oops. Si Holly gusto niya red na apple. Yung mga boys gusto nila green. Pero si Isa kumakain din ng red apples. Si Kuya mahilig siya sa green apples. 4. So, pili lang muna ako, ha? 5, 6. Oh. Ang bango. Bango nito. 7. 7 na ba? Mas may tama siya. Huwag yan. Okay, 8. 8 apples na Red Delicious. Now green apples. Okay. 8 din na green apples. Or Granny Smith. Okay. So tayo ng strawberries. Hindi magaganda yung ano, yung iba. Eto, so dalawa lang.
Kasi yung iba, hindi maganda. Kuha din tayo ng brushed potatoes. Ito yung favorite ni Jan na patatas. Alam niyo na yan. Bilhan natin ito si Jan para baon niya bukas. Ito yung cinnamon swirl. Baon niya sa fishing. Kuha tayong chicken wings. Ito yung wing nibbles. Yan. Isa nito. Kuha ulit tayo ng dinner rolls para sa birthday ni Kuya. Ito, bilhan ko rin ito si Johnny Boy. Yung cheesy Vegemite scroll. 2. Para baon niya bukas. Kuha tayo nito. Ito yung cream. Whipping cream. Yung thickened cream pero nasa box siya at hindi siya nasa ref. Kuha tayong 3. Or maybe ano naman to, hindi naman to agad-agad nasisira eh. Long life to eh. 5 niyan. Okay. Kuha tayo ng eggs. Check ko lang muna. Baka may basag. Kasi lagi ako noon dati, nung hindi ko, noon, hindi ko chine-check dati. Kinukuha, ginaganyan ko lang and kinukuha ko. And pagdating sa bahay, nakadikit yung iba, like 2, basag na pala siya. So ngayon, since then, chine-check ko na talaga sila lagi. 2. Yung ano to, 18 pieces. Okay. Kuha tayo ng drinks ni Johnny Boy. Oops. Wait lang, ayusin ko lang kasi wala siyang paglalagyan. Ayusin lang natin yung cart. Kasi maliit na cart lang yung kinuha ko. Okay, dito natin ilagay. Okay. Lima nito, 5. Isa pa. Kuha tayo ng peach slices. Isa nito. Okay, wala na tayong mapaglagyan. Dito na lang. Ay, baka mabasag si egg. Okay. Wait. Lagyan natin dito yung strawberry sa ibabaw ng eggs. Dito siya. Kuha tayo ng maple syrup. Kuha tayo ng toilet tissue. Dahil parating na yung aking bisita, paghandaan ko na siya. Ito yung ginagamit ko pag first and second days. Ito yung extra good night ng Libra. And pag malapit na siyang umalis, ito yung ginagamit ko. Yung regular. Meron pa ako niyan sa bahay, so ito lang ang kukunin natin ngayon. And kuha rin tayo ng liners. Ito yung ating everyday use. Dati, ang lagi kong kinukuha, meron pa ako nito sa bahay. Hindi ko na siya nagagamit kasi nga ito yung ginagamit ko. Pag naubos to, saka ko lang siya ginagamit. Dati ito yung favorite ko, pero since nung na-try ko to, ito na yung kinukuha ko. Nag-start lang to nung unang pumutok yung ating pandemic, yung coronavirus, kasi nagkaubusan na mga napkins and siya lang yung natitirang brand. Lahat yan ubos. So, simula nun, yan na yung kinukuha ko. Eto, meron pa tayo ito sabay. Maganda to, maganda rin to. Sobrang nipis nito. Ayan. Okay. Kuha tayo ng spaghetti noodles. Etong N.5. Ito, kuha tayong isa nito. Yung mga bata, nagsawa na sila kay Tiny Teddy. So, hindi na muna tayo kukuha niyan. And sa shapes, nagsawa rin sila. So, hindi natin yung kukunin. Eto, meron pa ako sabay. Eto, kinakain nila to. So, hindi na nila gusto ang mga to sa ngayon. So, hanap tayo. Meron silang ibang gusto na eh. Eto na yung gusto ng mga bata ngayon. Si Uncle Toby's na yogurt. Na meron siyang fruit flavors. So, eto na ngayon ang ating kinukuha. 4-star naman siya. So, isa niyan. And si Jan, eto. Kay Johnny Boy. Pang baon-baon niya din. And eto, kuha tayo nito. Di ba kabibili ko lang nito nung isang araw?
paubos na. So, gustong-gusto nila ulit ito ngayon. So, paulit tayo. And eto na yung gustong baunin ng mga boys. At saka si Jan, kasi diba, balik fishing na si Jan. So, kuha tayo nito. Ito yung Smith. And, eto din. Kasi may salt and vinegar. So, favorite ni Jan yung, ni Kuya. Gusto ata to ni Kuya. Tapos si Sak, eto. Eto naman may vinegar naman dito. So, yan na yung mga binabaon nila, guys. Kuha tayo ng Parmesan cheese. Okay, tapos na tayo. Magbayad na tayo, guys. Tapos na tayo dito sa cross. Puno na yung cart natin. Hindi na kasi yung ano. Ay, baka madurog yung aking fruits. Wait lang. Meron pa isa. Thank you. See ya. Ay. Nahirapan tayo. Uwi na tayo, guys. Dito ko linagay yung dalawang bags. Tapos yung patatas dito para magkasya sila. So ngayon uwi na tayo. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.